Sa video na ito ay titingnan natin kung paano gumagana ang isang intercontinental ballistic missile gaya ng Minuteman 3 ng USA. Uunahin nating titingnan ang mga major parts nito at pagkatapos ay kung paano ito nilo-launch, tapos ang mga nangyayari sa paglipad nito at hanggang sa kung paano ito tumatama sa target nito. Maraming klase ng intercontinental ballistic missile pero ang titingnan natin ay ang Minuteman III o LGM-30G na isang American Land-Based ICBM. Isa ito sa nuclear triad ng US. Ang isang ICBM ay nakadesenyo na magdala ng nuclear weapons gaya ng thermonuclear o hydrogen warheads gaya nito. Ganito kalaki ang Minuteman III kumpara sa isang tao. May haba itong 18.3 meters at bigat na 36,030 kilograms. Ang range ng Minuteman 3 ay hanggang 10,000 kilometers. Abot nito ang Russia, pero medyo kapos ang China. Ang bilis nito ay abot hanggang Mach 23 o 24,000 kilometers per hour. Ang Minuteman 3 ay nahahate sa iba-ibang parte gaya ng first stage motor na may maximum thrust, na 200,400 pounds of force for reference ang engines ng F22 ay may max thrust na 35,000 pounds of force second stage motor na may maximum thrust na 45,600 pounds of force third stage motor na may maximum thrust na 34,500 pounds of force ang tatlong rocket boosters na ito ay gumagamit ng solid fuel ito naman ang mga interstages na nagkokonekta sa mga stages sa bawat isa. Ito naman ang post-boost vehicle o payload bus o fourth stage na responsable sa pagdala ng warheads sa final point. Ito ay binubuo ng gas storage assembly, dalawang propellant storage assembly na naglalaman ng liquid oxidizer at fuel, gimbal axial engine, na nagbibigay ng thrust sa payload bus at sampung altitude controlled engines na ginagamit para makamaneuver ang payload bus. Ito naman ang missile guidance system na binubuo ng missile guidance computer na nagko-compute ng navigation data na binibigay ng gyro stabilized platform. Ang computer din na ito ang nag-uutos sa lahat ng gagawin ng bawat parte ng missile. Power distribution unit missile guidance set control gyro stabilized platform na nagsusukat sa position, orientation at acceleration ng missile. Ito ang mga data na pinapasa ng gyro sa missile guidance computer for calculation. Ang missile guidance system na ito, ang responsable sa pagpapanatili ng missile sa flight path nito. Ito naman ang re-entry vehicle na W87. Isa itong hydrogen o thermonuclear warhead. Ang warhead na ito ay may carbon nose tip, contact sensor, arming at fusing system na may battery, radar altimeter at antenna, firing system, nuclear warhead na binubuo ng primary stage at secondary stage. Ang secondary stage naman ay may spheres gaya ng uranium-238 o 235, lithium deuteride bilang fuel o panggatong, at uranium-235 bilang spark plug. Ang primary stage ay binubuo ng iba-ibang spheres gaya ng chemical explosive, beryllium, plutonium-239, at deuterium-tritium gas mixture. Napapalibutan ang dalawang stages na ito ng polystyrene foam at ang mga ito ay nakasilid sa isang uranium-238 case. Nandito naman nakalagay ang neutron generator at deuterium-tritium reservoir at ito naman ang spin gas generator at spin nozzle for stabilization. Ang hydrogen warhead na ito ay gumagamit ng ibang disenyo kung saan ang secondary stage ay bilog kumpara sa lumang disenyo na cylinder ang secondary stage. Magkaiba man ang hugis, ay halos pareho pa rin ang nilalaman ng mga ito at ang mekanismo ng pagsabog. Ngayon, natalakay na namin kung paano gumagana ang isang hydrogen weapon tulad nito sa video namin na ito. Panoorin nito para mas maintindihan mo ang mga detalye sa kung paano ito sumasabog. At ito naman ang shroud o takip. Ngayon, ganito ito gumagana. Pagkatanggap ng launch order, malamang mula sa presidente, ang dalawang officer crew ay iti ang launch instructions. Pagkatapos, ay iseset nila ang kinakailangang flight path at launcher selector switches. Pagkatapos, isasaksak ng dalawang officers ang kanya-kanya nilang susi. Tapos, ay sabay nilang pipihitin ng susi para magsimula ang automatic launch sequence. Pagkatapos ng 60 seconds, ay lilipad na ang missile gamit ang first stage motor. At sa puntong ito, ay fully automated na ang missile gamit ang Missile Guidance System flight computer nito. Ibig sabihin, ay hindi na ito makukontrol ng mga crew sa ibaba. Sinadya ito para hindi mahak ng mga kalaban. Ngayon, Magpapadala ang MGS flight computer ng command sa thrust vector control ng stage 1 motor para palikuin ang missile sa flight path. Pagkaraan ng 60 seconds o kapag naabot na ng missile ang altitude na 24 kilometers ay hihiwalay na ang stage 1 motor at mag-ignite ang stage 2 motor. Ang shroud o takip ay aalisin na rin. Pagkaraan ng 120 seconds ay hihiwalay na ang second stage motor at mag-ignite naman ang third stage motor. Tapos pagkaraan ng 180 seconds o kapag naabot na ng missile ang altitude na 190 kilometers ay hihiwalay na ang third stage at mag-activate naman ang engine ng payload bus o stage 4. Sa puntong ito ay nasa outer space o kalawakan na ang payload bus. Kapag naabot na ng payload bus ang nakaset na final point, ay ipiprearm na ng Missile Guidance Computer ang mga re-entry vehicles. Kaya ito tinatawag na re-entry vehicles dahil papasok sila pabalik sa mundo mula sa outer space. Pagkatapos ay mag-a-adjust ng position ang payload bus para maayos na matutok ang mga RVs sa mga targets nito. Matapos maset ang trajectory, ay papakawalan una ang mga shafts para matakpan o maitago ang pag-release ng re-entry vehicles mula sa radars ng kalaban. Sunod namang papakawalan ng payload bus ang re-entry vehicles. Sa pag-release nito ay mag activate ang spin nozzle ng RV para ito ay ma-stabilize. Habang lumilipad ang mga RVs ay isa-isa itong mag-aarm dahilan para ma-activate ang fusing system nito. Paikot itong pupunta sa target nito. Kapag na-detect na ng radar altimeter ang designated altitude, ay sasabog na ang bomba sa hangin o yung tinatawag nating airburst. Pwede rin ground burst dahil meron itong contact sensor na nagpapasabog sa bomba kapag tumama sa isang matigas na bagay. Kung gusto mong malaman ang mga detalye kung paano sumasabog ang isang hydrogen o thermonuclear warhead, tingnan ang isa naming detalyadong video na ito. Ang ganitong ICBM ay kayang sirain ang isang malaking syudad dahil sa lakas ng hydrogen bomb na dala nito. Ang W87 Mod 0 ay kayang makagawa ng 300 kilotons explosive force at 475 kilotons naman ang MUD-1. For reference, ang FATMAN ay nakagawa lang ng 21 kilotons explosive force. At ganito nga gumagana ang isang intercontinental ballistic missile. Kung gusto mo namang malaman kung paano gumagana ang mga atomic bombs gaya ng Fatman at Little Boy, panoorin ang mga videos na ito.